Guys, good morning guys no. Karon guys, natay unit karon guys nasa tong balay no. Ato ning gi atuan sa balay, ikuha sa ilang balay. So atong unit karon guys, Ford Raptor 2019. So ang problema ni guys, low power. So kahit ibibirit mo yung accelerator, sampak na 2,000 RPM ra gyud ang iyang abuton. So atong testingan guys. So mo nitong unit guys. Ford Raptor. Kahit todo ba unang ito yung accelerator, ganun pa rin. 2,000 RPM pa rin din. So, ano guys oh. Yan. Ford Raptor. So, tanda rin itong testing guys para balaan na ito sa lupawit siya. So, guys, mo na yung under guys oh. So, i-testing ito accelerator guys oh. So guys, ito nung pander no. So mo ni karon guys yung RPM guys oh. So ato i-birit guys oh. Yung accelerator kahit na pa na. Yun. Kahit sampag ng accelerator guys, ay yung RPM guys. Tama lang sa 12,000 guys. Ayan guys, yan. So una guys, atong kunin guys. Itong buhaton ni kaya ito naman na-scan naman na ito. So, itong tagalog ng tris nga fuel injector. Fuel injector nga tris. So, tanggalon na ito ng fuel injector ya para may isang ito bago. So, na ito bago nga pa guys. So guys, muna itong fuel injector nga bago sila. Guys, muna siya guys. Fuel injector nga bago. So, muna itong i-ilis ito sa tris nga injector kay pulley. So, mamaya siguro guys, atong tanggalon dito sa makina. So, para maalisan to. So guys, atong tanggalon muna ang kuha guys. Yung battery. Iwas tayo sa kuha. Sabi sa kuha na. So, mana ni kining injector itong kuha yang number 3 nga yung fuel injector itong ito na ni. So magkwatag kwanta po ato pasak dito di makagugaw. So guys, hapit na ito maibot ang fuel injector guys. So ganina tanggal na ito yung kuha guys. Breather siya yung kuha guys. Valve cover. So kanang itabunan itong kuha guys. Yan ang bangag guys para di matagakagkugaw. So mamaya siguro guys nya. Tanggal na ito guys. Yung linya sa yung fuel injector. So ano guys. So yan din natin itanggal. Diyan na siya. So dito naman tayo sa yamak.
dosis no, dosis. Jeez. Guys, apa na? Liwak mo dito ang guys, oh. Yang film injector number 3. So, grabe yun. Isa yung kadlaw atong trabaho gani gino. So, karon pag ginaka guys, oh. So, hindi ko siya tanggal niya guys. So, ang number 2 guys, atong gitanggal gahapon, humok naman. Kini mo dahi kay guys, oh. So, tanggalon to ni guys. Grabe yun. Nahutay kita ni. Himo tang special tools guys, oh. Special tools yun eh. DIY ba? Yan, tanggal guys. Grabe ka taya guys, hugaw. Yan. Grabe guys, oh. So, mo na itong inisan guys. So, mamay giinom sa atong panato. Hindi tayo guys, natanggal to yun. Natanggal din nato. Grabe yun, eh. Pinirapan tayo dito. So, karon natanggal na to, no? Maghilo tayo, hiluan na to. Para ibayag ito itong bago nga film injector. So, natanggal na itong daan. Sabi. So, update lang ko sila guys kung matawal itong bago, no? Maplasan itong bago. So, update lang mo. Mamaya. So, ang atong gilisa ni nga film injector ang trace ra tinindos bago-bago pa na inisa nila. So ganina liso tanggal ni kung gaya ning trace. So itanggal to testing ning dos dali ra to nakuha kay bago pa man siya, bago man ning gitaod ibalik siya ta gyapon. So ato nang gibalik ang duha. So paano to hugot ani hugot ta tao na itong mga flexible hose ang paano. So hugot na no. Oo, hanap tayo ko. Hugot na yung lock no. So okay na lang dito na pala. Yan. Ano yung tanto. Guys, ulit na sa yung return guys, no? Ano yung return guys? Ayan guys, return ano guys, yan muna siya guys.
siya guys. So ito sulod. Guys, nahuman na itong tao, no? Fast forward ta. Kaya, nahuman na ginito tao itong tanan itong kwan, yung fuel injector. So, karon testing tag pandar kung say gama ni. Bandar pa kani. So, let's go guys. Guys. Wala na guys. Saan natin ni ron? Yanda naman gani. Wakas, yanda ka rin. Pinahirapan mo ko. Guys, yanda rago guys. Ang tag-iya mo gigipabot guys. Yanda rago. Awara na guys. Para